kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar ga pasalamat gid ko sa bumbo radyo sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo salamat gid basta radyo bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory Tuyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na kaligid-stak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad sa Platuturan Bombo Report sa afternoon edition. Apang Huwebes edition sa Platuturan, pitsa 17 sa bulan sa Febrero. Kaya tatlong Merkules, okay, tatlong Huwebes sang ikadawang bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Welcome natin mga soke. Matagpalapati natin mga bombo natin sa kabukusan sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatututok live sa ato sa FB kato sa YouTube channel. Makataga-Negros sa Bacolod di mga bayan sa Pilipinas o di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita ano ba tayo natin papalagad siling hapon. Inyo palatuturan Bombo Report sa afternoon edition. Mga
masako-sako na naton karon ng mga driver, mga tindera sa volunteer-volunteer sa mga merkado naton. Inog puli na sa aton mga trabahante, inog panindana na sa aton siniya nga mga kauturan. Kaupo dyo tagsa diri kahapon ng Bombo Dennis Rubica. No mga balita sa aton sini mga nagapaunaya nga mga balita lokal mag-amay ginpatay sa mga membro sa New People's Army dito iya sa may Banwasang Valle Hermoso, probinsya sa Negros Oriental kagabi. Samtang 3 arestado sa ginkandak ang drug bypass operation sa isa ginapatayan nga drug den. No? Sige lamang hapon sa may Barangay Singkang Airport. Kaya 4 man tiklo, 4 ka mga bulangiro tiklo dito iya sa may syudad sang San Carlos. Kaya sa ato si balita sa palibot iya sa pungsod, mandatory nga paggamit sang face mask magapadayon. Tob-tob ko nung mangin madula na ang pandemic ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Di karong payag ni National Task Force on COVID-19 Head Carlito Galvez. Samtang duga pagin nato niya nga mga balita national, Human Rights Watch Asia, ginabi-abi ang pagpungko karon ni Attorney Leah Armamento bilang tagpamuno sa Commission on Human Rights. Sa balita natong gikan sa luwas, 13 ka mga kababayan ang nagkalamatay matapos aksidente nga nahulog sa isa ka madalom nga bubon durante sa isa ka wedding ceremony dito iya sa Pungsod, India. Sa mga balita nga ito, may balita nga ito nga patamod sila nga po palagad siya Pratuturan Bombo Report sa afternoon edition. 40 minutos na nakalabay, stock na nga alas 4 sa hapon this time. Kung ang tanaguro na ito mga balita ang madalong ni Bongbong Carla Defensor, siling hapon ining drug bypass operation, no? Siling lamang hapon sa isa ka ginapatihan nga drug den, no? Daya sa may Barangay Singkang Airport, 3 ka mga kalalkinan, 3 ka mga sospetsado ang napang-aristo. Nadakpan sa aton kapulisan sa Police Station number 8, no? Samtang 4 may ka mga bulangiro, tiklo man sa illegal nga bulang, dito iya sa may syudad sang San Carlos. Kabalo na gid silang hindi po pwedeng bulang kay illegal ang bulang ni mga tare-tare sa mga purok, sa mga sityo, sa mga barangay nga patago, hindi na pwede, no? Illegal ina mo na dakpan kamo about makasuhan kamo sang kwan paglapas sa atong kasuguan, badako-dako ng piyansa daani, illegal sabong. Halos may nagkakaladakpan hamang Kevin. So, ano na mga detalye silang mabalita? Punsa kay Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, may ngapon. Kevin. Bombo Carla. Langgid na. Activate biyang linya ni Bombo Carla. Nakadesino naman nagkaladakpan silang ngapon. 3 naman ka mga nagasuyop. Gurne, sang droga, no, kay isa diri posible subject ning bypass operation sa isa ka pulian, no, iya sa may Barangay Singkang Airport, no, sa gingadak drug bust operation sang Police Station number 8. Bombo Carla sa patrol, Kaming. Bombo Dennis. Go ahead. Bombo Dennis sa mayara sa gipatigayon, no, nga bypass operation ng Police Station 8 sa Purok Saturn, Barangay Singkang Airport, kung sa diin 3 diri ang mga nagkaladakpan Bombo Dennis, no, kaga nga sospisado diri among gikilala kay ako ng subject sa bypass operation maging kilala kay Bonbon Calago. Bombo Dennis, residente man sang nasabit nga lugar kag may ara pag ini siya duwa, no, nga naupod o kon upod sa bypass operation. Ini sila taga ako na Balyadolid, Bombo Dennis. So nagpapadulong lang sa area para Bombo Dennis, no, maggamit sang illegal nga droga. So suno kay Police Major Duri Puerto, bali ma-consider na as a drug den ang area bangod nga ako na monitora nila nga madamo sang mga nagapakagto dira sa area kag dira suyop sang illegal nga droga. So nakita naton dito ganing ila suluyupan Bombo Dennis ang
ang abandonado ina nga balay, guba na ina siya nga balay, kag nagasuyop ini sila sa may CR. So CR mismo sa guba nga balay abang madani Steve, madamo kita sa nakitaan nga mga empty sachet no sa ginapatihan nga illegal nga droga abang madani. So bambadanis kamatian nato na pahayagi kan kay Police Major Jewry Puerto. Bungbun Kalago. Taga-dragin niya siya. So may duwa nga nakuha nga isa taga Dulit, ang isa taga Sabila. So nag-adto na sila di nga duwa kay mahigop lang. Hindi sila mahigop. Bali mag-score din lang mahigop. So si Kalago, last year pa namon nga subject. Kay last year nag-operate kami din nga area. Upod sa amon subject pero nakapalagyo na siya. Tapos ini lately na monitor namon nga rin naman na siya. Amo na naging subject sa amon nga bypass. Subong nga patigay kun bypass naton sa iya. Sir, ano mangyayari niya sa previous case? Wala man siya. Pero drug listed na sa barangay Singkang. Amo man sa inyo? Or Monitor naman siya. Anong bra, sir? Wala na siya obra di. Wala siya bra. Ining duwa ng mga nagprodaktan? Nagkadto lang di para na mag-score, mag-higop. Kaya nahimo na diligupan may score, higop dari. Straight level na siya. Bunbun. Pila tanan na nakuha sa ila, sir? More or less 5 grams. So, mga standard price siguro mga 54,000. 54. So bambadanis sa matuno ang pahayagi kan kay Police Major Jewry Puerto regarding sa suspetsado ako ng subject sang bypass operation bambadanis. So ang ining si Kalago bambadanis ni initial listed na ini siya sa sa barangay Singkang Airport bambadanis. Ang duwa na nagkatulong na para maghigop lang? Yes, bambadanis. So gikan ini sila sa outside Bacolod no o kon area sa bilya ako na Valladolid bambadanis ti makita nato ng area abandonado na kag ati sa mga information man nga nabaton sang kapulisan madamo man sang nagagwa sulod sa area bambadanis ati maabot gid bambadanis nga gamit ini sila sa illegal nga droga bambadanis. Bambadanis apat ang dakop no sa pagbaylar o kun nadakpan sa bulang sa may Purok Santol, Barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. Amo ini sila kung naging kilala ini sila kanday Terso Bago, 51 anyos, motorcycle driver kag residente sa Endrina Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Salde Plesing Senior, 54 years old, farmer kag residente sa Barangay Ulay, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental. Fernando Hacosalem, 55 anyos, a farmer kag residente sa Purok Rambutanan, Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto, kag Emmanuel Barbarose Senior, 61 years old, kag residente ini siya sa Mansfield Subdivision, Barangay 2, San Carlos City, Negros Occidental, Bambadanis. So nadakpan o ko na aktuhan gid ini sila sang kapulisan sang San Carlos City Police Station nga naga-engage sa bulang Bambadanis. So ang nakuha sa ilang paginakop, isa ka wounded nga fighting cock, apat ka dead o kung patay na nga mga fighting cock, kag mayara sang bet money nga 220 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon Bambadanis. So ini sila napasakaan na Bambadanis ang kaso sa pagbayular sang PD 1602 o na PD 449 Bombo Danis amendment inino sa PD 1602 kon illegal cockfighting Bombo Danis. Si nagapasalamat ng inino si Police Lieutenant Ruby Aurita sa Pumuluyo bangod nga nagakooperar na sa ila ang Pumuluyo Bombo Danis kung sa diin nga may mga reported na inisilaya nga nabaton kung may nagahimo sa illegal nga mga hilimoon Bombo Danis. So Bombo Danis kamatian nato na pahayagi kan kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Actually, ining ato niya operation kagahapon dumatigan doon sa ato niya mga police personnel sa may Santol, Barangay Quezon, San Carlos City. Nga kung sa diin, may information kita na nabatong diri sa police station nga may nagapatigayon sa bulang dito sa area. So, verify ang ato niya ng mga intel, upong ato niya mga ibang personnel. Sa dito, aktuhan, kag nakita nilang
hindi man niya may nagabulang dito. So right there, ang tutok sa area, hindi pagbato, and amo ni ang apat ang nasakpan nila. So, ma'am, ano ni ma'am ang background? Sino isang apat ka mga nagkaladakpan, ma'am? Actually, ining apat sa mga nadakpan, ang isa sa ila, kami nag-habal-habal driver pala dito sa area. Hindi pa masaya rin siya. The rest, mga magtanong, Okay. So, wala man ini sila, ma'am, any cases sa barangay o kondara sa inyo police station? So far, diri sa amon sa police station, wala sang recorded niya cases sa ila. Ma'am, ano ni ang nakuha sa ila kapag inako? Na-recover dito sang atong mga police personnel ang aming apat ka patay nga fighting back, isa kag amo man ang cash amounting to 120 pesos. Consider na ito death money nila. Okay, so sa subong, ma'am, napasakaan na ini sila sang kaso? Yes, Bombo Carla, kagainas ang agad, hinagay mga file ang kaso sa paglabag sang TV 602 sa ilan ng apat. So, na-file na gid man ang kaso. Yes, ma'am. So, ara na ini sila subong sa inyong sininga kustudiya? Yes, ma'am. Ara, ang ining apat natin kanadakpan, ara, subong sa aton nga custodial facilities. We are not only focusing sa illegal drugs, yes, tanan nga illegal nga limuon, ginatutukan din sang aton nga police personnel. Yes, yung mga mando sa amon haligid sa chicken. Panawagan din namon sa aton nga katawan, ilabi na gidiri sa kuwano, sa San Carlos, kami nga kapulisan nila, imbigin maghunong sa pagdakop sa mga katauhan niya nagahimo sa mga illegal nga trabaho, lalo na ang illegal nga droga at ang illegal nga patupada. Yes. So, ginalawid po namon, ginapasalamatan namon ang mga katauhan, ang mga netizen nga nagabulig man sa aton, subong, may daw halos nagaka-operate na gid sila through giving of information sa aton nga may nagakatabo nga illegal nga aktibidad sa ila palibot. So, makita na gid naton nga medyo hindi na sila natahap, involved na gid sila sa amon. Momadani so matano ang pahayagikan kay Pulis sa Tanan Ruby Aurita regarding sa apat ka mga nagkaladakpan sa bulang Momadani estimayo man no kay tiyang pumuluyo mismo nagakooperar sa mga kapulisan para matapna na no ang pagubra sa mga illegal sa area sa San Carlos City Police o kung sa San Carlos City Momadani. Kasi ganito Bombo Carla, mga pro-official pa niya, mga barangay official pa nag-organize sining mga pag-bulang-bulang, Bombo Carla? Yes, sa magigani Momadani no, akong kaisa ang ako mga officials pa kung kaisa no amo ang lead no sa nga bulang Bombodanis. So kabay pa no nga ini matapna na kay ini bawal gid niya subong Bombodanis ang pagbulang-bulang Bombodanis. Sige. Bombodanis sa may nang report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Assistant Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Tamang salamat, Bombo Carla May Defensor. Mga balita gikan sa patro, papalagad sa hapon siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Bako kisati, siling kabla mo niya. Mga barangay official, pinikus labi pag may mga puro fiesta. Kasi may puro fiesta, sa mga puro barangay, bawal ng bulang kahit may pandemic kita. Bawal, gini nga, pagkasat mo pa nag-organize, nagligat to, atong kilalaw sa may barangay, kamang-kamang Isabela, bawal nga tatlo kadlaw ding bunulangay sa mo, no, sa purok, kay fiesta sa purok. Di way marutugin kuan way man magladakpan to kadakpan kay di pa ko masikludin ng area ga pasulod pala manog dakop nagatimbre na ko ti puhag bawal pa ning bulang-bulang bong kay di pa pwede no presemente dapat mao ni gambling ni dapat may permit puti subong way pinagpinagutan sa dalom sa aton nga pandemya pakita sa COVID-19.
52 minutos na nakalikan sa na alas 5 sa hapon, yung Palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik makalikan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga Radio Bombo! Balik din po panagad siya Palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 54 minutos na nakalikan sa na ng alas 5 sa hapon ang mga kaibigan. Kagabi dito sa may area sa Negros Oriental, may mag-amay nga ginpatay sa mga membro sa New People's Army. Sa ila mismo puluyan, ginsulod sila mga armado nga mga kalalakinan, mga alas 7 kagabi, da sa may barangay Malangsa, Banuasang Valle Hermoso, Negros Oriental. Sa report nato na baton, ini mga armado nga mga kalalakinan sa uli na identify kay kaina ginako sa New People's Army nga sila ang responsable sa pagpatay sini mag-amay. Ini mga biktima na kilala nga siya Lucio Perater. Lucio Perater, 60 anyos. Bana ini siya ni punong barangay Beatriz Perater. Da sa may barangay Malangsa, Valle Hermoso. Pod sa iyasin nga gintiro sa mga NPA, muna bata iya nga si Fernando Perater, 35 anyos. Mga kaibigan, So, sinato mga alas 7 kagabi ni mga armado, nagsulod sa pulian sini mga biktima, kag dito gintiro ini mag-amay, nga gitunaan sa ila sini nga gilayon nga kamatayon. Kag ginako man sa NPA, paagi sa Leonardo Panaligan Command, New People's Army, Central Command, nga sila ang responsable nga nagsulod kagabi, nagpatay sining mag-amay. So, sa statement sa NPA nga ilagi na tudlo ini mag-amay nga mga asset sa militar. Kalakip na kung ini si punong barangay Beatriz Perater. Posible gano kagabi sa magsulod sa to wala sa balay, puluyan. Ini si punong barangay Beatriz Perater. Iyang bana kagabata at dito nga amo ni ang paniro sa mga membro sa New People's Army. Inako ba sa NPA nga ila nakuha sa puluyan sa mga biktima ay isa ka shotgun, isa ka 45 caliber pistol, isa ka 38 revolver, kay isa ka 357 caliber pistol. Ang ila nakuha sa puluyan sining ilagin paniro. Ini pamatay ini mag-amay sinaton Lucio Perater kag ang bata nga si Fernando Perater mga kaibigan. Kaya sa nila kuan ko asset sa militar
kag masupog nga nagabulig, no? Kampanya para sa militarisasyon sa ilang lugar kag ang pagtukod, no, sa detachment, no, sa nasabit yang barangay. No, ligad to duman ligad to nga Sabado kundi may gipalukpan man to sa NPA ang landmine itong patrol sa Binalbagan na PNP. Ngati duwa ka mga pulis ang nagkalasamaran, kag isa yak sibilyan, sa tinalikdan te may araman ginimo nga pagpangatake mga NPA dito iya sa Negros Oriental, na nagsugod subong ang kampanya na sa politika doon nagsupog ang mga grupo sa sa New People's Army, no? May mga paglunsar sila sa mga pagpangatake, batok sa interes ng gobyerno, especially sa aton militar or sa aton siniya nga kapulisan kag sa mga sibilyan nga ila ginapatihan nga nagabulig asset na sang militar mga kaabinan, no? So gaway pa sa nagailapit na itong eleksyon, at least makontrol sa aton sini EFP, sa aton PNP ni mga armado, ining mga rebelde, no? Particularmente sa mga far-flung barangays naton diri sa Negros Occidental kag subuman sa Negros Oriental. 59 minutos na nakaligas sa takna alas 5 sapos na bayan na kamo yung center dito kayo masunod ko labas kay magpauna nga mga balita nasyonal si National Task Force on COVID-19 head Carlito Galvez nagpayag nga sa gyapon ipatuman ang pagsuksok ng face mask until nga madula ng pandemic sa COVID-19 kay may mga haka-haka may mga report nga nagluwa nga siya base sa katapusan sang third quarter sang tuig 2022, wala na face mask gamiton. Kay ti ang atong gani nga dirt sa plano nga ibutan sa alert level 1 ang ato sa pungsod Pilipinas. Ari na, News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kamin. KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ni 17 sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Israel nakamonitor na rin sa Pilipinas kaugnay ng umano'y posibleng Hamas plot. Ang COMELEC naman handang harapin ang reklamo ng oposisyon kaugnay sa kanilang Operation Baklas posters. Ang Senado magsasagawa na raw ng investigasyon kaugnay doon sa mga nawawalang sabongero. 6 na individual kasama ang 3 mga bata na rescue naman ng Philippine Coast Guard mula sa nasirang bangka doon sa Basilan. 5 Pilipina na nagpositibo sa COVID-19 sa Hong Kong natutulog na lang sa labas ng 2 ospital matapos na sila'y palayasin. Mamaya abangan ang ating mga update hinggil dyan. At sa ating international news, 13 babae na dumalo sa kasal naman patay matapos mahulog sa balon doon sa India. Sa ating balitang palakasan, Demar De Rosa napantayan ang record ng mga NBA legends na sina Michael Jordan at Wilt Chamberlain matapos talunin ng Chicago Bulls ang Sacramento Kings. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sinusubaybayan na rin ng Israel o Israeli Embassy na nakabase dito sa Metro Manila ang mga developments sa Pilipinas kasunod na rin ng isang intelligence report na nagsasabing ang Palestinian militant group na Hamas ay nagpaplanong mag-recruit ng mga subordinates upang magkaroon ng pag-atake laban sa mga Israeli nationals. Lumalabas ang nasabing mga pahayag kasunod na rin ng isang ulat na tinanggihan ng Hamas ang inaakalang plot. Sa pahayag ho na inilabas nga ng embahada, sinabi nito
na kanilang pinahahalagahan ang mahusay na pagtugon ng pulisya ng Pilipinas at ang kanilang mga pagsisikap na tiyaking protektado ang kanilang mga mamamayan, kaya mahigpit ang kanilang pagbabantay. Noong Martes, mga kabombo, sinabi ng Philippine National Police Intelligence Group na natuklasan nila ang isang planong mag-recruit ng mga Pilipino na gagamitin upang patayin ang mga Hudyo na nasa ating bansa at magsagawa pa ng mga rally sa embahada ng Israel at magkalat ng video na propaganda laban sa naturang bansa. Ang impormasyon ay iniulat na nagmula sa isang lokal na kontak ng na nilapitan ho na tiyak na gagamitin ng partikular na ho nitong si Fares al-Shikli na inakusahan ng PNP bilang pinuno ng Hamas Foreign Liaison Section. And Star FM, The Vote 2022 Updates. Inihayag ni COMELEC spokesman James Jimenez na maring magsampa ng reklamo ang sinumang may problema sa kampanya ng poll body laban sa iligal na pag-post ng mga materyales sa halalan. Ngunit nilinaw nito na patuloy na titiyakin ng mga election official na nasusunod ang batas. Ito ang reaksyon ng tagapagsalita ng Kagawaran kaugnay sa plano ng oposisyon na magsampa ng legal na aksyon laban sa Commission on Elections para sa umano'y overreach nito kasunod ng mga ulat na ibinaba ng mga otoridad ang mga campaign materials sa loob ng private properties, kabilang ang volunteer headquarters. Nauna nang sinabi ng grupo ng Opposition Coalition Isang Bayan na magpupulong ang kanilang kupunan sa Biyernes kasunod yan ng paglulunsad ng Operation Baklas ng COMELEC. Sinabi naman ng kampo ni Vice President Leni Robredo na wala pa silang pinal na desisyon sa pagsasampa ng kaso, ngunit ito ay isinasaalang-alang upang matiyak na ang batas ay malinaw. Nagbabala rin siya na mayroong magkaroon ng chilling effect ang mga aksyon ng COMELEC na nagpapakalat ng takot sa mga taga-suporta na gustong ipahayag ang kanilang kagustuhan. Nauna nang sinabi ng veteranong election lawyer na si Romulo Macalintal na ang mga campaign poster ay pag-aari na mga may-ari na nag-post nito sa kanilang mga private properties. Sa makatwid, ang kanilang karapatang gamitin ito ay protektado ito ng Section 1, Article 3 ng Bill of Rights. Binanggit din niya ang desisyon ng Korte Suprema noong 2015 sa Diocese of Bacolod, COMELEC, na ang laki ng tarpaulin na sinasabing illegal ay hindi naglalagay sa panganib sa dumang interest ng Estado at hindi ito nakakaapekto sa karapatan ng konstitusyon ng sinuman. Samantala, aabot na sa 1,163 ang bilang ho ng mga naarestong mga violators dito ho sa umiiral na gun ban at napasa kamay ng Philippine National Police dahil pa rin sa mga paglabag sa pinapairal na patakaran ng Commission on Elections. Batay nga sa datos ng PNP ay nasa 1,123 sa naturang mga individual ay pawang mga sibilyan, 13 naman ang mga security guards, abang 10 ang miyembro ng pulisya at 7 naman ang mga sundalo. Mula ho yan sa 1,040 na operasyon na isinagawa ng Philippine National Police. Aabot na sa 895 ang bilang ng mga armas na kanilang nakumpiska, kung saan 412 ang mga nasabat na deadly weapon, 353 ang mga matatalas na bagay at 59 ang mga pampasabog. Bukod pa riyan ang may 5,545 na mga balang nasamsam ng mga otoridad sa mga ikinasang operasyon. Pinakamarami sa mga naaresto ay mula sa Metro Manila. Sumusunod naman ang Central Visayas, Central Luzon, Calabarzon at Western Visayas. Sa dagdag pang mga balita, magpapatuloy ang Counter-Insurgency Barangay Development Program ng gobyerno kahit sa gitna ng pambansa at lokal na butuhan ngayong taon. Sinabi ni Monico Batle, Director ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, na humingi ng exemption ng Anti-Insurgency Task Force sa pagbabawal sa paggastos ng publiko sa ilalim yan ng Commission on Elections o COMELEC
COMELEC Resolution number 10747. Ipinagbabawal ng COMELEC Resolution ang pagpapalabas, disbursement o paggasta ng mga pampublikong pondo at pagtatayo ng mga pampublikong gawain mula March 25 hanggang May 8. Sinabi rin niya na ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay naghahanda na para sa sustainability ng mga anti-insurgency project at mga programa maging ang bagong gobyerno na pumamalit pagkatapos ng June 30 ngayong taon. Sinabi ni Batlen na nakalagay na ang tasking para yan sa Barangay Development Program na isasagawa ng Department of the Interior Local Government. Tiniyak din niya na ang mga sistema para sa monitoring, assessment at evaluation ay naitatag din upang matiyak na ang lahat ng mga proyekto at programa at ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, ang buong task force ng the government approach para matugunan ang mga isyo sa pag-unlad at seguridad na nakakaapekto sa mga dating rebelde at mga indigenous people na mga lugar na pinapasok ng komunista. Ang NTF, ALCAC at mga regional counterpart nito ay nagpapatupad ng Barangay Development Program na naglalayong maghatid ng iba't ibang proyekto ng pamalaan sa humigit kumulang 1,406 na barangay sa buong bansa na kinilala bilang conflict-afflicted at geographically isolated villages na itinuturing na cleared mula sa impluensya ng mga rebelding komunista. Ang bawat barangay ay may karapatan sa 20 million pesos na halaga ng farm-to-market na mga kalsada, silid-aralan, sistema ng tubig at kalinisan, mga istasyon ng kalusugan at mga proyektong pangkabuhayan. Kuha pa tayo ng mga update sa ating mga kasamahan. Ang mga bansang kumikilala ho dito sa ating vaccine certificate ng Pilipinas ay nasa halos 4 na po na. Ayon ho yan sa DICT. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, umaabot na sa 39 na mga bansa sa mundo ang tumatanggap at kumikilala sa ating vaccine certificate mula sa vaxcert.ph. Kabilang ang Canada, Amerika, Australia at iba pang malaking bansa sa mundo na miyembro ng World Health Organization. Sinabi ni DICT Acting Secretary Emmanuel Manny Caintica na ito ang dahilan kung bakit in-upgrade nila ang vaxcert.ph, lalo na ang safety at security features nito. Ayon kay Caintica, sa bago at updated vaccine certificates, nakalagay na rin kung kailan nabigyan ng booster dose ang individual. Sa ngayon, sinabi ni Caintica na nasa 70 hanggang 80% na ang compliance ng mga LGUs para sa pagsumite ng mga data ng mga napakunahan. Bumilis-bis na rin ito ng konti. Yun man, dahil nagpapatuloy pa rin ang bakunahan, nalagdagan din ang kailang i-update na data ng mga LGU. Ang vaccination certificates ay hindi lamang sa international travels ginagamit, kundi maging sa domestic travels kung saan hinahanap din ito sa mga airport at mga pier sa halip na vaccination cards na inisyu ng mga local government units. Na ito ang bahagi pa ng papaliwanag ni Secretary Caintic. Dulot na rin sa pag-prepare na 39 na ang countries na gumagamit nito. Kailangan lang dagdagan in accordance to the standards. At saka ang pinakamahalagang update is yung pagsama ng booster shots, yung pangatlong shot ng tao. So ngayon, pag kumuha kayo ng mga vaxcert, makikita nyo na rin yung pangatlong jab ninyo doon sa vaccine certificate. Vaxcert.doh.gov.ph ay hinihingi pa rin yung datos ng pangalan ninyo at saka yung mga petsa ng inyong pagbakuna. At lalabas na rin yung pangatlong booster shot. Kung nahihirapan kayo, tulad ng dati, pwede nyo rin puntahan ng inyong malapit na yung LGU at kaya rin nilang tulungan kayo sa kanilang mga vaxcert booth. So may mga tao doon, tulad nung na nakikita nyo sa screen, pwede silang tumulong sa inyo. Ang maganda din dyan, kung halimbawa may problema sa inyong datos, agad-agad na rin nilang maiwawas to. Yan yung bahagi ng pahayag ni DICT Acting Secretary Manny Caintica. Okay, Bombo Raymond, yes. Kung sakasakaling mas bababa pa yung alert status dito sa ating bansa, tuloy pa rin ba yung dito sa domestic lang naman, yung paghahanap dyan sa vaccine certificate na yan, Bombo Raymond?
Well, marami. Depende kasi sa mga airline carriers. Yung mga, kumbaga, aeroplano, Bombo, Dennis, mga airline companies. Minsan kasi ay kanilang requirement ay yung VaxCert, hindi yung ating vaccination card lamang. So, depende yan. Kahit pa bumaba, maging alert level 1 na yung ating mga status sa buong bansa, ay depende pa rin yan. Ganoon din sa mga LGUs kung ano yung preferred nila. Pero for now, dito sa Metro Manila, lalo na yung mga biyahe lang naman na via land, ay hindi naman sila naghahanap ng VaxCert. At yun lamang, yung mga pupunta ng mga isla-isla, yun yung hinahanapan ng ibang mga airline companies. So depende yan sa mga airline companies at mga shipping companies, Bombo, Dennis. Okay, so how about yung sa abroad, walang pagkakaiba itong klase ng ini-issue na VaxCert, Bombo Raymond? Kung halimbawa ay kumbaga kasama ba yan sa tinatanong para magkaiba yung format ng vaccine certificate, Bombo Raymond? Wala na dahil sabi nga ni Secretary Kaindik, Bombo Dennis, ay nasa 39 countries na sa buong mundo na miyembro ng WHO ang kumikilala at tiyatanggap ito. So pag pinakita lamang ito, usually ay nasa mobile naman, sa cellphone nakalagay sa ating application, yung tinatawag na app, mobile app. At doon na ikiklik lang, tapos magpapakita ito. Ito na yung papakita nila. Hindi na siya printed. Ipapakita na lamang doon sa kanilang entry o port of entry, yung sa immigration ng country of destination, Bombo, Dennis. Okay. How about dito sa atin? Tayo din ba ay naghahanap niyan na as per yung standard ng IATF para sa BI at iba pang ahensya na nakatutok naman dito sa mga paliparan natin, Bombo Raymond? Well, hinahanap talaga dahil isa yan sa mga requirement sa mga pinapasok natin na mga foreign travelers, Bombo Dennis, yung mga OFWs at maging yung mga foreign nationals na pumapasok, ay meron din hinahanap na kumbaga vaccination certification at ipinapa-verify. Merong verification system at hindi lamang pwede na ipinakita yung kumbaga card o kaya yung kanilang vaccination certificate at sa kanilang cellphone ay okay na. Kundi ito ay merong mga verification process na ito ay inapprove o kaya ipinapairal ng WHO. May standard yan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, tinutukan ng Criminal Investigation and Detection Group ang double cross bilang motibo sa pagkawala ng hindi bababa sa 29 na mahilig sa sabong sa Metro Manila at 3 pang probinsya. Sinabi ni CIDG Director Police Major General Albert Ignacio Esfero na ang inisyal na investigasyon ay sinagawa ng kanyang mga tauhan ay tumutukoy sa double cross sa sabong na lokal na tinutukoy bilang type kung saan ang mga manlalaro ay makikipagsabuatan at tumaya sa kanilang kalaban sa halip na maglagay ng kanilang taya sa kanila. Sinabi ni Ferro na ang unang insidente na naiulat ay sa Manila Arena noong January 14. Sinundan ito ng sunod-sunod na pagkawala ng mga sabungero o manlalaro ng sabong sa Laguna, Batangas at Rizal. Sa ngayon anya, lahat ng nawawalang sabungero ay hindi pa nahahanap. Ang ilan sa mga posibleng persons of interest na hinahanap nila ay ang mga niloko. Sa pag-iimbestiga, sinabi ni Ferro na natukoy na nila ang isang operator ng sabong na iniulat na nag-withdraw ng 200 million pesos na taya. Ang operator anya ay nagtago na o kaya kinidnap din. Idinagdag pa niya na karamihan sa mga nawawalang manlalaro ng sabong ay konektado sa isang online na kumpanya ng sabong o tinatawag na cockfighting. Sa atin pang mga dagdag na balita, inaasahan naman na magsasagawa rin ang Senado ng investigasyon, motu proprio investigation sa tumataso na bilang ng mga mahihilig sa sabong na iniuulat na nawawala ng PNP doon sa kanilang record. Ito ang naging reaksyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa, chairperson ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, kaugnay pa rin sa pahayag ng ilan pang mga kasamahan niyang mambabatas, partikular na sina Senator Ping Lacson at Senate President Vicente Tito Soto III tungkol sa naturang issue. Idinagdag niya na maghahanap sila
ng kaukulang mga paraan upang makausap ang mga pamilya ng mga biktima. Kung maalala, noon hong Enero 31, iniulat ng PNP ang nasa 26 na nawawalang individual na huling nakita sa mga cockfighting arenas. Nakuhanan pa ng CCTV camera ang pagdukot sa isang nawawalang sabungero sa lalawigan ng Laguna. Nauna nang sinabi ni Lacson na kung siya ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ay agad na siyang magpapatawag ng inquiry upang malaman ang punot dulo ng naturang insidente. Samantala naman ang Department of the Interior and Local Government hinimok ang mga LGUs na pagtibayin ang ordinansang nagbabawal sa pagbebenta ng mga gamot sa sari-sari store. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Hinimok ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año ang mga local government units na pagtibayin ang ordinansang nagbabawal sa pagbebenta ng mga gamot sa mga sari-sari stores. Ito ay kasunod sa paglaganap ng mga pekeng gamot sa mga maliliit na retail stores. Inatasan din ni Secretary Año ang PNP na agad arestuhin ang mga lumalabag sa patuloy na paggigiit ng pagbebenta ng mga pekeng gamot. Sisiguraduhin din ng PNP na kanilang imomonitor ang mga tindahang nagbebenta ng mga gamot. Ayon kay Anyo, dapat kasi protektahan ng mga LGUs ang health and welfare ng kanilang mga constituents. Kaya dapat siguraduhin na ang mga ito ay hindi nagbebenta ng mga gamot ang mga sari-sari stores dahil sa ilalim ng batas hindi sila otorisado. Sa ilalim kasi ng Section 30 ng Republic Act number 10918, ang Philippine Pharmacy Act, only Food and Drug Administration licensed retail drug outlets or pharmacies ang pinapayagang magbenta ng gamot para sa consuming public. Siniguro naman ni Anyo ang suporta nila sa Food and Drug Administration at maglalabas sila ng memorandum circular sa mga LGUs para itigil na ang pagbebenta ng mga gamot sa mga sari-sari stores. Panawagan naman ang kalihim sa publiko na bumili ng gamot sa mga drugstore or pharmacies lamang at huwag sa mga maliliit na tindahan. Ayon kay Anyo, nakakatakot at delikado ang mga pekeng gamot, lalo at nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Ang mga mahuhuling nagbebenta ng mga pekeng gamot ay sasampahan ng kasong paglabag sa RA number 8203 or the Special Law on Counterfeit Drugs. Okay, Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Kaya lang, wala bang konsiderasyon dyan? Dahil may mga lugar na wala naman talagang butika, lalo na yung mga nasa mga isla, Bomboan. Pero ang nabibilhan lamang nila ng gamot, yung mga tindahan. Well, hindi sila butika, pero bumibili sila galing sa bayan para kahit papano kung yung mga paracetamol man lang, makabili yung kanilang mga kababayan doon sa mga isla-islang lugar, Bomboan. Tama ka, Bombo Dennis. Kaya nga pinagagalaw na ni Secretary Anyo ang mga local government units. So ang local government units na ng ang mag-agagawa ng kanilang mga hakbang kung paano nila ito gagawin. Lalo na't kung pharmacies o mga butika na nasa lugar nila. So ngayon, ang nais kasi ni Secretary Anyo para maiwasan ang paglaganap ng mga pekeng gamot, Bombo Dennis. So hihintayin natin, no? May mga LGUs pa kasi na kailangang bumuo ng ordinansa sa hinggil sa pagbabawal nga ng pagbebenta ng mga gamot, lalo na yung mga peke, dito nga sa mga maliliit o mga sari-sari store. So yan, Bombo Dennis, ang inatasan ni Secretary Anyo ang mga LGUs para tutukan yan at tignan natin kung ano ang magiging hakbang dito ng mga local government units. May pros and cons talaga, Bomboan. With that, maraming salamat. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 20 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya mga kabombo sa ating international news. Nasa 13 kababaihan, dumalo lamang sa kasal, patay ho sila matapos na mahulog sa balon dun sa India. At sa ating balitang palakasan, sino kaya itong nakapantay doon sa record ng NBA legends na sina Michael Jordan at itong si Wilt Chamberlain? Alamin ho natin yan mamaya sa ating pagpapatuloy.
Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nakatakdang ipa-deport ng Bureau of Immigration ang 2 South Korean nationals na wanted sa kanilang bansa dahil sa telecommunications fraud. Sa report kay Immigration Commissioner Jaime Morante, sinabi ng BI Fugitive Search Unit na mga sospek ay kinilalang si Kim Yong-soo, 38 anyos at Choi Yong-soo, 38 anyos. Ang mga sospek ay naaresto noong Valentine's Day sa pamamagitan ng mga operatiba ng BI-FSU sa barangay Baudago, Angeles City matapos ang paglalabas ni Morante ng warrant of deportation. Nakipagsabuatan daw ang mga ito sa 3 sospek para makakulimbat ng pera sa pamamagitan ng pagpapatakbo sa isang voice phishing operation sa Bangkok, Thailand mula noong Marso hanggang Kunyo noong taong 2015. Lumalabas na na-hack ng mga sospek ang ilang computers at nakuha ang mga personal information ng kanilang mga biktima na tinawagan at nagpanggap ang mga ito na bank officers. Papalo sa 196.5 million won, nakatumbas yan ng $164,000 so mahigit 8 million pesos ang nakulumbat na mga sospek sa kanilang mga biktima. Sinabi ni FSU Acting Chief Rendell Ryan C. mayroon na umanong deportation order laban kay Kim at Choi na inisyo ng BI Board of Commissioners noong 2015 matapos ang abiso ng South Korean authorities sa kanilang nagawang krimen. Base pa sa record, ang dalawa ay overstaying na rin sa bansa na dumating sa Maynila noong December 13, 2015 bilang temporary visitors. Kinansela rin ng kanilang gobyerno ang kanilang pasaporte kaya may tuturing na silang undocumented aliens. Base naman sa impormasyon mula sa National Central Bureau ng Interpol sa Manila, lumalabas na si Kim at Choi ay subject na rin ng arrest warrant na inisyo ng Busan District Court sa South Korea. Ang dalawa ay kasalukuyang nakadetene sa BI Warden Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City habang hinihintay na ang kanilang deportation. Sa atin pang mga balita, ang Department of Health ay aminado na posibleng hindi maabot yung target ng pamahalaan na 5 milyon para mabakunahan, maturukan. Ito yung ikatlong National Vaccination Drive dahil daw sa kakulangan ng sense of urgency doon sa ilang lokal na pamahalaan. May update si Bombo Everly Rico. Aminado ang Department of Health na posibleng hindi maabot ng pamahalaan ang target nito na 5 million vaccine doses na maiturok sa isinasagawang ikatlong National Vaccination Drive. Pag-amin ni Health Undersecretary Myrna Kabutahe na bahagyang matumal ang mga nagpapabakuna na umaabot pa lamang sa 2.6 million doses ang naituturok na bakuna 2 araw bago ito magtapos. Dagdag na paliwanag pa ni Kabutahe na hindi nakikitaan ng sense of urgency ang publiko lalo na para makatanggap ng karagdagang bakuna o booster shots. Kung maalala nga, inisyal na sinimula ng ikatlong bayanihan bakunahan noong Pebrero 10 hanggang 11. Subalit pinalawig pa ito hanggang Pebrero 18. Medyo matumal pa rin, no? We are reaching about 2.6 million pa lang, no? 2 araw na lang ngayon at saka bukas kailangan na paspasan pa. So baka hindi natin maabot yung ating 5 million na target nung 2 araw sana nung last week tapos in-extend natin. Medyo hindi pa ganun kabilis ang pagtanggap sa especially the booster. Nakikita nilang importante ito pero kulang yung tinatawag na urgency. Hindi nila nakikita ang kailangan magpa-booster kaagad. Sa dating mga mababagal na rin at mababa ang vaccination rate, no? So nakikita natin sa BARM, may problema tayo. Lalo na ngayon na
anong tawag dyan, nag-courtesy resignation at iba na ang chief minister ng MARM. So, pumatak yan sa mga assistant, mga deputy nila. Tapos yung Region 12, no, tingnan natin, although nag-improve yung hesitancy, ibig sabihin bumaba na yung ating ayaw magpabakuna, kailangan isabihin sa kanila na dapat may urgency ng pagpabakuna. So, we are looking at Region 7, although nag-improve na after the Odette, tapos sa Region 8 and Region 5. No? Hopefully, maka-rampa pa ng mas marami until sa 2 araw pa nang natitira. Samantala sa nagpapatuloy naman na pagbabakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang, nasa 263,000 na mga bata na ang nakatanggap ng kanilang unang dose ng Pfizer vaccine. Ayon sa Department of Health, walang naitala na mga serious adverse effect habang nasa 8 bata lamang na nabakunahan ang nakaranas ng mild adverse reaction. Nakatakda naman na makatanggap ang naturang age group ng ikalawang dose 21 araw matapos ang kanilang unang dose. Inaasahan na nasa 5 milyon pa ng mga Pfizer vaccines na ilalaan para sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang ang darating ngayong buwan ng Pebrero. Meron tayong tinatawag na post-vaccination monitoring area kung saan lahat ng nabakunahan ay inoobserbahan sakaling makaranas ng AFI mga ito. No? May nakatalagang medical team para rumisponde agad at health facilities sakaling mga ilangan ng referral. Kung sakaling late ang side effect, pag nakaalis na sila ng bahay, binibigyan sila ng number. Ano ay yung mga i-contact na mga healthcare worker o yung mga facility para i-report ang kanilang mga nararamdaman at matugunan ang mga ito. Ayon pa kay Undersecretary Kabutahe, ang pacing anya ng rollout ng bakuna sa buong bansa ay nakadepende pa rin sa supply dahil nga ito sa limitado pa ring mga supply ng Pfizer vaccine sa ating bansa. Sa kasalukuyan ay inaantay pa din ang rekomendasyon mula sa mga eksperto sa posible namang pagbabakuna sa mga batang edad 0 hanggang 4 years old at sa ngayon wala pang mga vaccine maker ang nagpasa ng aplikasyon para sa Local Emergency Use Authorization ng naturang age bracket. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, ikinalugod ni PNP Anti-Kidnapping Group Director Police Brigadier General Rodolfo Dimas ang hatol ng korte na guilty sa 6 na akusado sa pagdukot ng isang estudyante noong Agosto taong 2018. Kasabay nito, pinuri ng General ang DOJ Anti-Kidnapping Task Force na nagporsige ng kaso sa korte at mga tauhan ng Anti-Kidnapping Group na responsable sa pagkakaligtas ng biktima. Sa desisyon ni Honorable Judge Marlo Malagar ng Regional Trial Court of Manila, hinatulan ng reclusion perpetua ang mga suspect na sina Justine Mahipos, Julius Atabay, Gabriel Rabi at Billy Rosilio at reclusion temporal naman ang ipinataw kina Ralph Camaya at Ferdinand de la Vega. Ang mga akusado ay napatunayang guilty sa kidnapping for ransom and serious illegal detention sa ginawa ng pagdukot at pagpapatubos sa halagang 30 million pesos sa biktimang si Denzel Alexander Gomez na noy estudyante ng Letran College. Hindi pinanigan ng korte ang depensa ng mga akusado na nooy mga estudyante rin sa naturang paaralan na ang ginawa ng pagdukot sa biktima ay bahagi lang ng fraternity initiation. Karagdagan naman ang water treatment plant itinayo ng Maynilad bilang paghahanda po ito sa tuluyang pagbaba pa ng water level ng Angat Dam. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis. So itong naturang kumpanya nga ay ready na rin sakaling maranasan itong sobrang pagbaba ng water level ng Angat Dam at hindi na umano nila hihintayin itong pagsadsad ng water level sa Angat Dam bago sila gumawa ng alternatibong paraan ng pagkukunan ng tubig.
ayon kay Jennifer Rufo, itong corporate communications head ng Maynilad, nasa 92% kasi ng kanilang tubig na ibinibigay naman sa mga concessionaires dito sa Metro Manila at karatig na lugar ay galing yan doon sa Angat Dam. Kaya naman ngayon pa lamang daw ay meron na silang supply augmentation measures, kabilang na itong pagtatayo ng 4 na modular treatment plant sa iba't ibang lugar. Ang naturang mga treatment plant ay matatagpuan sa mga lugar na malapit sa ilog, dahil dito raw kukunin itong mga raw water at i-convert ito para pwedeng gamitin na inuming tubig. Mayroon na rin daw silang permit na nakuha sa National Water Resources Board o NWRB para sa paggawa ng deep well o itong balon para lalo pang maparami at mapalawig itong pagkukuhanan ng supply ng tubig. Sa ngayon, tuloy-tuloy din daw ang pagre-repair ng kanilang mga tauhan sa mga pipelines para maayos itong mga tumatagas na tubong nagiging dahilan din ng mababang supply ng tubig sa Metro Manila. Maging ang mga lumang tubo raw ay pinapalitan na rin at binabantayan din ang mga lugar na mayroong illegal na connection ng mga residente. Hinimok naman ito ang mga residente na i-report sa kanilang hotline ang mga residenteng nagkakabit ng illegal na connection para masigurong ang mga nagbabayad lamang sa Maynilad ang makikinabang sa kanilang serbisyo. Narito pa ang tinig ni Jennifer Rufo, itong Corporate Communications Head ng Maynilad. Patuloy po ang ating koordinasyon sa government agencies na nagbabantay sa Angat Dam. Sinisiguro po natin na bagamat mababa po yung antas ng tubig ngayon, ay meron po tayong nakahanda na supply augmentation measures para matugunan po kung sakaling umabot po tayo sa punto na kukulangin man yung supply. So for now po, malaking tulong yung responsible use of water. Again, prioritize the use of water for activities critical for sanitation and hygiene. Samantala, yan nga, pinayuhan ni Rufo itong mga residente sa Metro Manila na magtipid dito pa rin sa paggamit ng tubig at kung maaari daw ay i-utilize lamang itong tubig dito sa pananatili ng kalusugan at sa sanitation. Sa ngayon, naranasan na pa rin itong rotational interruption sa southern portion ng Metro Manila, pero tiniyak naman ng Maynilad na magtatagal na lamang ito hanggang sa katapusan ng Pebrero. Okay, Bombo Gerald. Yes, go ahead, Bombo Den. Wala ba silang balak na magkaroon ng cloud seeding? Dahil hanggang ngayon, wala pang naitatala mga pag-ulan dyan sa bahagi ng Bulacan kung saan nandun itong Angat Dam. Wala ba silang mga hakbang o plano? Maliban dun sa mga deep well na sinasabi. Yung iba pang measures. Dahil hindi pa tayo pumapasok sa panahon ng tag-init, Bombo Gerald, pero sad-sad na yung water level. Tama ka dyan, Bombo Dennis. Usually isinasagawa itong cloud seeding kapag talagang kakaunti na yung level ng tubig sa mga dam at kung yung lagay ng panahon, kung tatama yung mga ulan na nasa mga ulap dito sa mga dam na yan, Bombo Dennis. So far, wala pang paabiso naman itong pagsasagawa ng cloud seeding. Tingnan natin sa mga susunod na araw dahil tama, Bombo Dennis, February pa lang ngayon, Pebrero pa lang, talagang bababa na yung antas ng tubig dyan sa dam at 92% pala nitong pinagkukuhanan na itong Maynilad kumukuha dyan ng tubig, 92% sa kanilang mga ibinibigay na tubig sa mga consumers ay galing dyan. So kapag sumadsad dyan, Bombo Dennis, talagang maaapektuhan itong mga residente ng Metro Manila dahil sa ngayon pa lamang mayroon ng rotational brownout, kaya naman kailangan magtipid ng mga residente, mag-recycle ng tubig, Bombo Dennis, at yung mga residente na nakakaranas ng palagiang mga water interruption ay mas maigi raw na bumili ng mga lalagyan ng tubig para mag-ipon para sakaling wala ng tubig sa mga susunod na araw ay mayroon pa rin silang gagamitin, Bombo Dennis. With that, thank you so much, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Ang grupo ng mga composers at singers pinag-iingat ang mga kandidato sa paggamit ng mga kanta para sa kanilang campaign jingles. May detalye si Bombo Day Vincent Pasi.
Pinapaalalahanan ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers of PhilSCAP ang mga kandidato sa nalalapit na halalan na mayroong legal na prosesong sinusunod dapat sa paggamit ng mga awitin o mga kanta para sa kanilang mga campaign jingles. Iginit ng PhilSCAP na sakop ng Intellectual Property Code of the Philippines ang paggamit ng mga kandidato ng background music, pati na rin ang pagpapatugtog ng mga entertainment music sa isang event bilang ito ay maikukonsiderang public performance. Ayon sa grupo, may karampatang licensing fee sa paggamit ng mga material na ito, mapa-local man o foreign copyrighted na mga kanta. Nabatid na ang public performance license ay magkaiba sa modification o adoption license na kailangan kunin kung binago ang lyrics ng isang copyrighted na kanta sa material na pinapatugtog naman sa campaign period. Magkaiba rin ito sa reproduction license na kailangan namang kunin kung ang isang copyrighted na kanta ay ginamit sa isang campaign video. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pinalalahanan ng isang election lawyer ang publiko hinggil sa kanilang karapatan na huwag papasukin yung mga empleyado ng COMELEC sa kanilang private property. Ayon kay Attorney Romulo Macalintal, maaari ring kasuhan ang mga taong magpupumilit na pumasok sa isang private property. Reaksyon ito ni Macalintal kasunod na rin ng kontrobersyal na operasyon ng COMELEC na tinatawag na Operation Backlash Posters, na base nga doon sa mga kumakalat na video sa social networking site ay pinagbababaklas ang mga campaign materials ng mga kandidato kahit nasa loob ito ng private property na nakakabit lamang doon sa kanilang mga tahanan. Aniya, maaaring umakyat hanggang sa Korte Suprema mga kahalintulad na reklamo kung apektado na ang issue ng arbitrary and pagiging unconstitutional ng isang operasyon katulad ng Operation Backlash Posters ng COMELEC. Maaari rin anyang gawin ang class suit ng mga apektadong residente upang sa gayon ay isahan na lamang ang paghain ng reklamo at maghain ng magkakaibang yung magkakaibang kampo ng mga kandidato ay susuportahan nila ang isa't isa para sa naturang complaint. Para kay Macalintal, ang dapat na ginagawa ng COMELEC ay sumulat doon sa mga private citizen na tanggalin yung mga campaign materials kung nakita na ito ay may paglabag sa guidelines. Kung hindi naman sumunod, ay maaaring dito gumawa ng karampatang hakbang ang full body laban sa naturang mga posters. Ibinasura naman ng Commission on Elections 2nd Division ang petisyon para sa kanselasyon ng Senate bid ng broadcaster na si Raffy Tulfo. Ang petisyon na ito ay inihain ni Julieta Pierson noong Oktubre 25 sa pagsasabi na sa COC ni Tulfo si Jocelyn Pua Tulfo ang asawa nito. Ayon pa kay Pierson, hindi totoong kasal si Tulfo sa Incumbent Act CIS Party List Representative. Bukod dito, sinabi rin niya na nahaharap sa criminal complaints at dual citizen si Tulfo. Pero sa siyam na painang desisyon, sinabi ng 2nd Division ng COMELEC na walang legal leg ang petisyon ni Pierson. Hindi rin nila material matter ang civil status ni Tulfo sa dahilan hindi naman ito nagpapakita ng kanyang qualification para humawak kung sakali ng isang posisyon sa pamahalaan. Napuna rin ng 2nd Division ang hindi paglalagay ng petitioner ng kopya ng COC ni Tulfo. Hindi rin naipaliwanag ng petitioner ang mga aligasyon nito sa tagal ng pananatili sa Pilipinas ni Tulfo. Dagdag pa nila na walang obligasyon si Tulfo na isapubliko ang detalye ng kanyang mga pending cases. Ngayon naman tayo ng update dahil si Cardinal Jose Advincula ay inalimbawa raw yung gumbursa dapat daw na piliin ng mga butante na maging susunod na mamumuno sa ating bansa yung nasa pamantayan kahalintulad ng naturang mga pari. May balita si Bombo Marlene Pajernos. Bombo Dennis, Bombo Jane, nanawagan ng simbahang katolika sa lahat ng botante na piliin ang isang makadiyos kaya makabayan na kandidatong mamumuno sa bansa para sa darating na halalan sa Mayo 9. Makadiyos kaya makabayan.
Kasabay ito ng isinagawang penitential walk kanina ng mga paring Katoliko bilang paggunita sa ika-150 anibersaryo ng kabayanihan ng tatlong paring martir na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora o mas kilala rin bilang Gomburza. Sa isinagawang misa bago ganapin ang naturang alay lakad ay inilimbawa ni Cardinal Jose Advencola sa kanyang mensahe ang nakaraan at naging sakripisyo ng Gomburza na dapat na ikonsidera at gawing basihan anya ng mga botante sa kanilang magiging pagpili sa mga susunod na mamumuno sa bansa. Ikinuwento ng Cardinal ang naging paghihirap ng naturang tatlong pari noong panahon ng mga Espanyol nang maling maparatangan ng mga ito ng pagkataksil at subversion na nagmula sa 1872 Cavite Mutiny dahil itinaguyod aniya ng mga ito at ipinaglaban ang kanilang paniniwala at pananampalataya. Let Gomburza's example of following Christ inspire us to become makadiyos kaya makabayan. Our Christian identity and indeed our priestly and religious vocation includes what Pope Francis calls social charity or political charity. This virtue pertains to the willingness to give ourselves for the sake of the common good, to labor for genuine and integral development in society, to be involved in the work of building and transforming our nation as collectively affirmed in our clergy statement for today's commemoration. Paliwanag ng mga pari, sinasabi nilang makadiyos kaya makabayan na dahil pananagutan nila ng bawat Kristiyano ang makisangkot sa pagbubuo at pagpapanibago ng bansa sa pamamagitan ng paghahandog ng kanilang sarili para sa kabutihan ng pangkalahatan. Kasabay ng kanilang panalangin ay ang kanilang panawagan na lahat ng mga botante na magsuring maigi sa kanilang pagpili at iboto lamang ang mga lider na nagasabuhay at nagataguyod na tana ng nasa mahigit isang ang mga pari na nakiisa sa naturang alay lakad ang mga pag-ulan at init ng sikat ng araw na dulot ng pabago-bagong klima ng panahon ngayong araw. Mula sa Manila Cathedral sa Intramuros ay naglakad ang mga ito patungo sa Gomburza Memorial Marker sa Luneta Park upang mag-alay ng mga bulaklak at maghandog ng panalangin at saka naman ito dumiretso sa Shrine of Nuestra Señora de Guía sa Ermita, Maynila kung saan ay tinapos sa pamamagitan ng isang panalangin ang naturang aktibidad. Mula dito sa Ermita sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. City State ang Pilipinas Vaccinated Travel Lane program nito na nagpapahintulot sa mga pasahero na makapasok sa Singapore na walang quarantine sa pamamagitan ng itinalagang VTL flights. Ang mga aplikasyon ng Vaccine Travel Pass para sa Pilipinas ay magbubukas naman sa March 1 ng 10 a.m. Singapore time. Sa inilabas na pahayag ni Singapore Minister for Transport Iswaran, maglulunsad sila ng mga bagong VTL sa Pilipinas, Israel at Hong Kong at palalimin pa ang mga kasalukuyang VTL sa Malaysia, Indonesia at Thailand. Ang bagong patakaran ng Singaporean para sa mga Pilipino ay wala pang isang linggo mula nang muling buksan ng Pilipinas ang mga pintuan nito para sa mga fully vaccinated na mga dayuhang turista, kabilang ang mga Singaporean. Samantala, umaabot sa 17 canine handlers at kanilang narcotics detection dogs ang sumailalim sa canine team leaders course para ho sa batch 2022-02. Ayon kay Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Director General Wilkins Villanueva, sumalang ang mga bagong batch
ng mga handler at kanilang mga aso sa supervision and operations, pagtukoy doon sa mga smuggled drugs at iba pa. Ang naturang kurso ay binuo upang gayahin ang totoong senaryo sa mga paliparan, daungan at mga kritikal na pasilidad at yung sa kulungan sa ating bansa kung saan may mga nasa samsam na illegal na droga o na iba pang mga materyales sa paggamit ng naturang ipinagbabawal ng gamot. Ipinalalakas pa rin sa naturang training ang ugnayan sa pagitan ng canine handlers at doon sa kanilang mga alaga para maging kumpiyansa at may kakayahang pangasiwaan ang mga ito. Ang canine teams ay malawakang ginagamit sa mga operasyon laban sa illegal na droga at gayon din sa pagtukoy sa mga kargamento at parcel at mga aktibidad na nangyayari sa mga pantalan, paliparan at transport terminals. Inaasahang masusunod o masusundan pa ang naturang mga kahalintulad na gawain. Oras natin sa buong kapuluan, 46 na minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang oras inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Nais naman ni Senate Committee on Economic Affairs Chairperson Senator Amy Marcos na pagpaliwanagin ang Sugar Regulatory Administration kaugnay sa tinawag niyang sweetheart deals nito sa malalaking kumpanya na gumagamit ng refined and butler's grade sugar. Wika pa ng pambabatas, isang araw matapos ang deadline ng pagsusumite ng aplikasyon para yan sa importasyon, nakuha ng isang malaking soft drinks manufacturer at iba pang processors ng sugared products ang libu-libong tonelada ng asukal. Gumamit pa umano ang mga ito ng mga negosyante bilang fronts para makapagpasok ng mas maraming imported na asukal. Bago ito, sinabi ng SRA na malaking pinsala sa industriya ang idinulot ng pananalasa ng Bagyong Odette, kaya't kailangan mag-angkat ng 200,000 metric tonelada ng asukal. Ngunit reklamo naman ng sugar farmers, isang sugar mill lamang ang nagsara dahil sa bagyo at ang lahat ay may operasyon pa rin naman. Sinimula na ng Philippine Army General Hospital dyan ho sa Fort Bonifacio ang kanilang pediatric vaccination drive para ho ito sa mga batang edad 5 taon hanggang 11 taong gulang. Ang naturang vaccination teams ay pinangungunahan ng commanding officer na si Colonel Joanna Dalagit at isa ring pediatrician. Tinanggap ng mga AGH medical teams ang walk-in ng mga batang military dependents doon sa function hall ng naturang pasilidad. At nilagyan pa ng Disney-inspired na mga dekorasyon para ho maging kaiga-igaya ho ito para sa mga bata. May mga ikinabit din na large screen na TV sa vaccination site kung saan napapanood ang mga cartoons ng sinasabing mga paboritong panoorin ng mga bata habang naghihintay na maturukan ng recalibrated Pfizer vaccine. Ipinaliwanag ni Colonel Dalagit na doon sa mga magulang ng naturang mga bata ang pagpapabakuna at magiging epekto. At ito ay paraan para protektahan mula sa impeksyon ng mga bata dahil hindi lamang anya ang mga adults ang tinatamaan ngayon ng COVID-19. Batay nga sa data ng Department of Health, nasa 110,000 ng mga bata ang naitalang nahawaan ng naturang virus mula noong Marso ng nakalipas na taong 2020 hanggang Enero ng taong kasalukuyan. Kukuha tayo ng update kaugnay sa balita na 6 na individual kasama ang 3 mga bata na rescue ng Philippine Coast Guard mula sa nasirang bangka doon sa Basilan. May detalye ang Star FM Dipolog. Na-rescue ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang nasa 6 na mga individual kasama ang 3 mga bata mula sa isang nasirang motorbangka sa karagatang bahagi ng Little Coco Island sa probinsya ng Basilan. Base sa impormasyon, tinatayang 2 oras na umanong nagpalutong luta ang mga biktima sa gitna ng karagatan lulan sa isang motorbangka matapos na magkaproblema at namatay ang makina ng sasakyang pandagat. Maswerte naman umanong namataan ang mga ito ng mga tauhan ng BRP Malamawi kaya't
agad na sinakluluhan. Nabatid na galing sa Basila mga biktima at papunta sana ng Sakul Island sa Zamboanga City. Sa kayon ay dilana na sa Philippine Coast Guard District Southwestern Mindanao Medical ang 6 na mga biktima para sa karagdagang assistance, habang nasa Zamboanga City Pier naman ang nasirang motor bangka para sa kinakailangang repair. Mula rito sa empila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maki-update naman tayo hinggil ho dun sa 5 kababayan ho natin na nagpositibo sa COVID dyan sa Hong Kong, natutulog na lamang ho sa labas ng 2 ospital matapos na sila daw ay palayasin ng kanilang tinitirhan kasunod nga ng nangyaring outbreak doon. At may nakapanayam ang Bombo Radio Iloilo. Natutulog na lang sa labas ng 2 ospital ang 5 mga Pilipina na nagpositibo sa COVID-19 matapos palayasin sa kanilang tinitiran sa Hong Kong. Ayon kay Bombo International Correspondent Jinga Biason, ang isang Pinaya ay pinalabas ng kanyang employer sa bahay at inutusan na magpunta sa ospital. Ang iba naman ay hindi na pinayagan na admit sa mga ospital dahil puno na ang mga ito. Ang 3 Pinay naman ay nasa labas pa ng North Lantau Hospital. Maabot ng higit 10,000 ang kaso na may nagpositibo ng COVID. Halos puno na rin ang mga hospital dito sa Hong Kong. Paghihigpit ng social distancing at iba pang panawagan ng gobyerno ng Hong Kong sa publiko para sa pagkontena at pagkontrol ng virus at sa kasalukuyang sitwasyon ng Hong Kong. Si Bombo International Correspondent Jinga Biason, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chris John Lusada para sa Pambansang Radyo. Nakaupo ang mga biktima sa isang bakal na nakatakip sa balon nang bumigay ito. Sinabi ng maestrado ng distrito na si S. Rajalingam na luma na ang balon at hindi na kaya ang bigat na mga nakaupo sa pantakip nito. Ang mga kababaihan at mga bata ay nagtipon upang makilahok sa isang ritual ng kasal sa kanilang nayon. Tinawag naman ni Prime Minister Narendra Modi ang aksidente na nakapanghihina ng loob. Nagtulungan naman ang local administration para yan sa posibleng tulong sa pamilya ng mga biktima. Ang mga kasal sa India ay madalas na mga engranding gawain na may malaking bilang ng mga bisita at marangyang mga seremonya na tumatakbo yan ng ilang araw. Kung kaya't noong 2017, 24 na kasalan ang napatay sa hilagang kanlurang estado ng Rajasthan nang bumagsak ang isang pader sa kanila habang may bagyo. Bombo Sports News. Nagtala ng kasaysayan ng Chicago Bulls star na si DeMar DeRozan matapos na magtalaho siya ng 38 points upang talunin ang Sacramento Kings sa score na 125-118. Dahil dito binasag din ni DeRozan ang NBA record na naunang naitala ng Hall of Famer at legend na si Will Chamberlain. At si DeRozan kasi ang unang player ng NBA history na umiskor ng 35 points o mahigit pa ng 7 sunod-sunod na laro. Noong panahon ni Chamberlain noong dekada 60, nakagawa lamang siya ng 6 na sunod-sunod. Hindi lamang ito ang milestone nitong si DeRozan dahil nga sa 8 games, sunod-sunod din ay umiskor siya ng 30 points o higit pa sa sinasabing ito ang longest streak ng isang player sa kupunan ng Chicago mula ho noong panahon ng NBA great na si Michael Jordan na nagtala naman ng record noong January 1996. Ang ika-38 panalo ng Bulls ay naglagay sa kanilang pwesto upang mapalapit pa bilang top team sa Eastern Conference. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, Phil-Am skier na si Asa Miller umaasang magiging kinatawan pa rin siya ng Pilipinas sa mga susunod na kompetisyon matapos mabigo doon sa Beijing Winter Olympics. May panayam ang Star FM Bacolod. Nangakong babalik ng mas malakas at confident si two-time Olympian Asa Miller kung saan target naman niya ang 2026 Winter Olympics sa Milano at Cortina, Italia.
Ang 21-year-old Filipino-American skier mula Portland ay ikinalungkot din ang pagwawakas ng kanyang laro sa Beijing Winter Olympics matapos nagtalang muli ng DNF o did not finish sa men's alpine skiing sa ikalawang pagkakataon katulad sa unang pagsabak niya sa naunang event. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Will Gregorek, American coach ni Filipino-American skier Asa Miller, sinabi niyang nagpapasalamat siya na napabilang sa Philippines delegation at marami pa niyang aabangan ang lahat kay Miller sa mga susunod na laro bit-bit ang bandila ng Pilipinas. It's been a privilege to be a part of the Philippines delegation here and hope that you are always proud of Asa and that we give you more that you can be proud of. Ayon naman kay Miller, plano niyang maglaro sa iba pang tournaments sa US at umaasa siyang maging kinatawan pa rin ng Pilipinas sa mga susunod na kompetisyon kagaya ng World Ski Championship sa susunod na taon. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bomba Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Pinay Miss Universe finalist na si Beatrice Gomez nagsalita na kaugnay sa paghihiwalay nila ng long-term partner na kapwa babae. May chika na si Bombones kaya Biao Mercado. Walang pinagsisisihan si 2021 Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez sa 6 na taong pagiging magkasintahan nila ng disc jockey at kapwa babaeng si Kate Hagdon. Unang best na pagsasalita ito ng 26-year-old Cebuana Beauty 3 buwan mula nang makumpirma ang kanilang breakup at piniling manahimik ngunit hindi na raw mapapalampas ang patuloy na mga batikos kung dinadamay na rin ang kanyang pamilya. Mahaba at detalyado ang pahayag ni Bea sa pamamagitan ng tinatawag na IG stories kung saan kanyang nabanggit na may problema na anya sila bago pa man ang coronation ng Miss Universe itong Desyembre sa Israel. Ayon sa Miss Universe finalist, isang nagngangalang Adam ang 1 taon na palang ini-entertain ni Kate gayong hindi pa sila hiwalay. Gayon din na nakipagtalik na rin daw ito sa ibang tao at nagpa-cute na rin sa ibang babae sa puntong may mga pagkakataon na hindi na umuwi sa kanya. Maaaring napabayaan nga raw nito si Kate na siya na rin naging willing victim ngunit ngayon ay move on na sila para sa tunay na kaligayahan. Samantala, wala pa namang say ang beauty queen athlete kaugnay sa kasama nito sa picture nitong Valentine's Day na para sa iba ay kanya na raw bagong boyfriend. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ngayong araw mga kabombo, ang 51 pesos 29 centavos na isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman may katumbas dito sa atin at 38 pesos 18 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 57 centavos. Ang euro ay 58 pesos 34 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 67 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue. Mayang gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, Zona Libre.